Nanusan daw mo si mo, nagijay ko ko. Nanusan daw mo si mo, nagijay ko ko. Ay, dito ko.
pinabonggaan niya. Yun. Na, Ha? pinabonggaan. Lenny lugaw. Lenny. Idol. Wow, may tarpaulin na eh.
firm ng kalsada. BBM! BBM! Bakit na po ba yung kando? Oo. Kaya hindi tayo ba nakakong tayo nyo? Santa Maria Susuwate.
Nagla-live na. Nakatag ka. Nag-meet niyo pala yung Najay.